So magluluto tayo lakay ng sinabawang bangus. So ito po ang kanyang mga ingredients mga lakay. So una-una ay meron tayong yan po, kamatis. Yan po, sibuyas. Yan po ay luya. At syempre po ay bangus mga lakay. At para mas pinasarap ay susubukan po natin lagyan ng, sa Ilocano po ito ay tinatawag namin na papait. So hindi ko lang alam malakay kung anong tawag dito sa Tagalog. So lakay ito, lalagyan natin ng asin syempre mga lakay. At optional, yan, bitsin o kaya yung magic sarap. So gagawin natin lakay para masarap itong ating lulutuin. Ito na po yung ating kasirola lakay, simple. So una-una ay lalagay natin itong kamatis. So ito lakay oh. Ilalagay ko yung kamatis po. Yan, kamatis. Ilalagay ko yung sibuyas mga lakay. Yun, sibuyas. At syempre itong luya. Yun. Tapos mga lakay, ito ilalagay na po natin yung kanyang pinaka main ingredients, yung bangus. Ito po. Yan lakay. Yun. Yan. So ito lakay, lalagyan na po natin ng kaunting asin pa po. Kunting asin lang muna. Yun. Ayun. Tapos so ito lakay, tatakpan na natin. Ayun. Ikot na natin sa apoy mga lakay. Yun. Ito lakay oh. Kung titingnan nyo wala pong munang sabaw. Yan po mga lakay. Hintayin muna natin magsabaw-sabaw. Tapos lagyan natin ng kumukulong tubig mga lakay. So hintay lang po tayo ng 5 seconds mga lakay. So tatakpan muna natin. Ayun. Ayun. So ito na po. So ang gagawin natin dito kalakay ay lalagyan natin ng konting tubig na kumulo na mga lakay. So ito na. Konti lang muna lakay ha. Okay lakay. So hihintayin naman natin yung 2 minuto lakay para mas pinasarap ang ating niluluto. A few minutes later. So ilagay na natin yung konting bitsin mga lakay. Yun, konting bitsin muna lakay ha. Ayan po. Tapos itong magic sarap po mga lakay. Ilalagay ko na po lahat itong kalahati po ito lakay, kalahating magic sarap. Tapos tatakpan muna natin lakay after 2 minutes po again lakay. So ito na. Ayun, kumukulo na mga lakay. So ang gagawin natin dito mga lakay ay lalagyan natin ng 2 tasang tubig mga lakay. Yung kumukulo na lakay ha, para madali nang hanguin mga lakay, para titikman na natin ito lakay. Ayun. Oh. Ayan po mga lakay. So maghihintay pa po tayo lakay ng another 3 minutes mga lakay. So tatakpan na natin mga lakay. Okay. A few minutes later. So ayan. Pagkatapos po ng 3 minutes mga lakay ay ilalagay na natin yung asin mga lakay.
Ayan, nilalagyan na natin yung asin. Depende na lang po ito lakay sa inyong mga panlasa lakay. Kung gusto nyo ng medyo maalat-alat o kaya matabang. Pero sa aming mga Ilocano lakay, medyo maalat-alat kasi yung gusto namin. So ayan hintayin na lang natin lakay yung umalsa yung ano ng bangus lakay ha. Yung mata ng bangus para yun kasi ang nakagisnan na lakay. Pag umalsa na daw yung mata ng isda, luto na daw yun mga lakay. So hintayin natin lakay. So tatakpan muna natin lakay. Another 10 minutes. Another 1 minute siguro lakay. 1 minute na lang po. Okay. Ayun lakay. Malakas na yung kolonya lakay. So titikman na natin lakay ha. Kung pasok na sa panlasa natin. Pasok na pasok po mga lakay. So ngayon ilalagay na po natin lakay yung last ingredients mga lakay. So ito, Tawag dito. papait ito lakay sa Ilocano. Hindi namin alam ito lakay sa Tagalog o sa mga Bisaya. Basta sa Ilocano kasi ito lakay ay papaitan, papait. So lakay, bubudbud na po natin lakay at maglaan po tayo ng hindi na po abutin ng minuto lakay. Seconds lang po. Segundo lang po mga lakay ang ano natin dito. So ayan. Ayan po. Siguro mga 30 seconds mga lakay. 30 seconds po ang itatagal nito para maluto na lakay. Ayun, tatakpan na natin lakay ha. 30 seconds po. Ayun, luto na po mga lakay. So pwede natin hanguin sa apoy mga lakay. Eto na, tatakpan natin ulit mga lakay. Kunin natin sa apoy mga lakay. Ayun, ready to serve na po mga lakay. So sana po sa susunod na aking mga videos ay tangkilikin po ninyo at huwag ninyong kalimutang mag-subscribe, like and share to your loved ones mga lakay para maging masarap din po ang inyong mga luto mga lakay. So hanggang dito po at bye-bye you!